mga kurangay, mahunyan di isasiwan parundi. Te, bakit ka natawa ko sa balo? May kami na ba sa sinunog yun? Kakonong kibrasa siya ng pananan, umuwagin, na eray man sobis, sumbat tabi. Sangit wiyala nung namin, tabanan. Kaketa, takapili kita faith, takapili kita challenge, magpumasi natin. Sasi katiyakin pa, ibagara kita, sasi upa na, ikay mo, umasi ulit, sasi natin mo, amen, sasi ka pa. Sinis ko sa lahat, God leads, God legend, God din sa kanyang ilipang kalang kubursa. God din ang kasamyan di autodan iwan minsan. May sinis ko sa lahat, sila ni kapimpitan ramen di, insan sa nagkis namin. Irasi ko na si Dia kita, meron Esnono Ana Travis, Lay Prospect in Karamon. Uya Ram Kasimpan, Pasingkagan Kawawi, Amerin Singkagan Kasareta, Mao Tagasungkoros, na Esnono Uya. May sinuskos na Ranong Sihangin Kapi, Pasikanati, Barbing Isakis, Belen Ira Nono. Na eray nanso, Irasi Yara Nono Dito Ranonga, Raka Melele, Paudan Minabekos, Irasi Yata, Minabekos, Irasi Suyo Yata, Minabekos, Nawia Challenge. May sinuskos, si Kamele na po ang pipili rasi, imagaranita, rasi ng Kamele po natin. Nasuwan kaban din na rasi natin ang riyamono ng may sinuskos, kung inomami, sa pamilya ng Jesus. Nasuwan din po na rasi kapuyetan, ito na rasi riyamono ng kung inom, ay sa pamilya ng sinuskos. Sa pamilya ng sa pululang rasi, rasi ang kagayang Eden, ito ang kawin lupu, rasi ang kagayang kakenta, kanyala mono maui sama. Napahimisip ka din ang sinuskos. Kung yung kagayang pilira, rasi astronomi, samala, rasi ang kagayang faith, rasi ang kagayang kanan, belen, rasi ang kagayang kapuyeta, ikaw ang mga. Sa kamere na may sinuskos, kung yung pilirasi, o pilipiso na, kasi parang hindi ka na, kung kakasampay, sa kamere na kung pagdang yung kudrogi. At totoo, kadami na yung kudrogi, sa pilipino, may nagmono kagapiso na, sa mga. Kailangan ko yung sinuskos sa mga. Commentary na iskopay, commentary na iskay, ang commentary na kaganto, great peace, meron mo siya. Para kita sa mga sumaros na yun, sa schools. Kasi naman yung mga kung yan ka ng kangkapis, kung yan ka ng kakawapis, kung yan ka ng kakawapis. Kaya ito na sa schools. Mamula sa mga Tama ng suwan sa kapita sa schools. Ito na yung sansa sa mga sa kaya ba yung gawin ang technical sinuskos. Kung yung gawin scientific yung isang paros, kung yung sansa. Isang paros, kung yung sansa. Kailangan ko ang sinuskos. Kung yung sansa, kung yung gawin isang paros. Kasi sa gawin pa yung sinuskos. Kung yung gawin pa yung sa gawin. Kusong gawin, kusong yung Jesus Christ. Sa sitwasyon tulad ay parang ano na yung pwede ko ay isang pwede